sipon, sore throat. Kailangan uminom ng gamot. Ito ang pinakamabisa. Tanggal lahat. Tanggal ang sipon na tubo nito. Pang iinumin natin. Watch this. Ayan, iinumin ko na siya. One shot. May kakaibang lasa, parang manamis-namis na salty. At may pagka, ano ba yun? Mapakla. Parang may menthol ng konti. So, the best ito guys sa may mga sipon. Sipon, parang yung mucus mo nandito sa ubo, sore throat, headache, body ache, at saka yung sinus pressure nga. Mabisa, as in magaling. Ito siya. Subukan nyo. Hindi kayo mapapahiya dito. As in, ang bilis ng epekto nito. 2 to 3 days, it's gone. As in, automatic clear ang inyong nararamdaman sa mga hindi talaga, parang pang minor lang ito, yung hindi kayo totally, malala. So, pag nag-uumpisa pa lang, gawin nyo na ito, inumin nyo na ito. Napakabisa, as in. Subok ko na ito, at subok na ito ng jowa. The last time, medyo malala yung timplada niya. 3 days lang, talagang galing. Ang galing ng epekto ng gamot na ito. So, sa mga nagtatanong, ito ay Alka-Seltzer Plus for cold. Tablet siya. May iba-ibang gamot itong Alka-Seltzer para sa mga ibang gamot pa. Pero kung para sa sipon, ubo-ubo at saka sinus, ayun nga yung sinus pressure, ito ang the best. Ayan. Bili na kayo nito.